Hello, hello mga simpleng kusineras! Welcome and welcome back po muli sa aking kitchen. Gagawa tayo ng easy mango Christmas dessert na patok sa pamilya at pwede mo rin ibenta. Gumamit ako dito ng powdered whipped cream. 1 1/2 cup ang nagamit ko. Nilagyan ko din ito ng 1 1/2 cup ng cold water. Dapat po talaga cold water ang gamitin ha. Pero kung wala kayong powdered na whipped cream ay pwede kayong gumamit ng chilled na all-purpose cream. Make sure lang na na-chill na yun sa ref ng mga overnight man lang. May idea ka na ba sa recipe natin? Gagawa tayo ng mango cheesecake na walang cream cheese. Yes, lalo na kung medyo nagtitipid ka at kulang ang budget, di naman kailangan gumastos ng mahal ngayong Pasko sa dessert. Kaya kung paano ko ito ginawa ay tuturo ko sa inyo. Kaya make sure na nakasubscribe ka na ha at natap mo na din ang bell and click all para notified ka lagi every time na may bago tayong recipe na ilalabas. Twist lang natin ito gamit ang ating machine or pwede rin namang mano-mano hanggang maging soft peak lang ang kanyang consistency. Then, iset aside sa ref. At dahil no-bake ito, gagamit tayo ng lemon square cheesecake. 4 to 5 pieces po ang nagamit ko sa recipe na ito. Durugin lang natin yung mga cake or yung ating lemon square cheesecake hanggang maging pino. Wala na po kayong kailangang ilagay dito na gatas or water kasi moist naman na itong cake. Press lang sa square pan, size 3.5 by 3.5 po ang ginamit ko dito. Bali 4 po na ganitong nalagyan ang nagawa ko sa ating recipe. At once nalagyan na ng cake base ang pinakailalim, ay mag-prepare na tayo ng mango slices. Pili lang kayo ng pinakamatamis na mangga na mahanap ninyo para mas masarap yung ating magiging dessert. Hiniwa ko lang ang mga mangga sa cubes, arrange on top of the cake. Pwede nyo po sindan ang ginawa ko sa video. At sa gitna nito ay ilagay na natin ang ating grated cheese. Ito po ang magbibigay ng lasang cheese sa ating recipe. Kahit ano pong preferred cheese ang ilagay ninyo, ang ginamit ko po dito ay Eden cheese. Kapag naayos na natin at nailagay na natin ang mga mangga at keso sa ating nalagyan, ay hatiin natin ang ating whipped cream sa dalawang parte. Isa po ay nilagyan ko ng mango puree. Ang ginawa ko lang po ay nilagay ko sa blender ang mga natira nating mangga at pinuree ko siya or binlend ko siya. Tapos hinalo ko lang sa kalahati ng ating cream. Kung gusto mo magdagdag ng yellow food color para mas maging matingkad pa yung pagka-yellow niya, ay pwede din tayo maglagay ng isang patak. Haluin lang ng mabuti at saka natin ilagay sa ibabaw ng ating mango slices at saka ng cheese. Bali, i-layer lang po natin sila. Nilipat ko lang po yung ating plain na whipped cream sa isang piping bag para mas madali yung pag-spread nito. Pero kung wala kayong piping bag, ay pwede naman kahit kutsarahin nyo na lang.
spread lang ng maayos. Then lastly, pour on mango puree on top for added flavor and presentation. Pwede mong haluan ng gelatin yung ating mango puree para hindi magkaroon ng discoloration yung ating mangga. 1 tablespoon ng gelatin, i-mix nyo lang po sa 1 to 2 tablespoon ng tubig. Tapos ibuhos nyo na sa ating mango puree. Refrigerate to set mga 1 hour bago natin kainin. At meron na tayong instant mango cheesecake at promise ko po sa inyo masarap ito lalo na pag freezer mo kasi parang ice cream na ang nagawa mo. Pwede pang handa at gawin pang negosyo. Di ka mamamahalan dito. Make sure lang na matamis na yung mangga na ilalagay mo para talagang masarap ang cheesecake na ihahanda mo. At sana po ay nagustuhan nyo ang ating Christmas dessert recipe. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Happy cooking, happy eating, be kind, and ingat po lahat. Bye po! Merry Christmas!